Ang mga video about screen printing process na pinapasilip ko po sa inyo ay base lang din po sa aking experience na galing lang din po sa patanong-tanong sa ilang mga experts. Paalala lang po, hindi pa po ako expert. Kung kaya ina-advise ko pa rin po kayo na mag-research or takilikin yung ibang mga video dito sa YouTube about screen printing process para po makapag-collaborate po kayo ng mga ideas na sa tingin nyo ay nababagay sa inyong kakayahan at sa inyong mga pangangailangan. Bago ko po ituloy ang video na to, gusto ko lang pong mag-share sa inyo ng ilang mga bagay. Bukod po sa pagpiprint na ginagawa ko, ako din po ay empleyado ng isang kumpanya kung saan ang ginagawa po namin ay gatas para sa mga bata. Bukod po sa safety, ang isa sa pinaka-importanteng dapat isaalang-alang din namin ay ang GMP or ang Good Manufacturing Practices. Ano po ba yung GMP or Good Manufacturing Practices? Ito po yung mga ginagawa para masigurado po yung produktong ilalabas ay may mataas na kalidad o mataas na quality at hindi magkakaroon ng risk or panganib sa mga consumer na gagamit ito, lalong-lalo na sa mga bata dahil alam naman po natin na ang mga bata mahina pa po ang kanilang immune system. Ilan po sa mga bakterya na iniiwasan po namin ay Salmonella at ang E. coli. Ilan lang po yan sa mga bakterya na posibleng mag-cause mula diarrhea, pagkakasakit, at posibleng pagkamatay ng bata. Ang mga bakterya po ay cannot be seen by our naked eye, kung kaya't hindi po natin alam kung saan po may bakterya. Hindi po natin maiiwasan na magkaroon ng bakterya, pero kaya po natin kontrolin at kaya po natin i-eliminate. Paano po ba nabubuhay ang bakterya? Ang reproduction cycle po ng bakterya ay para po siyang piramide. For example, meron po tayong isang bakterya. In a certain time po, magmumultiply po sila. Then, after certain time ulit, magmumultiply ulit sila hanggang sa dumami po sila ng dumami. Paano naman po sila dumadami? Dumadami po sila once may present ng host like food, water, air. Parang katulad din po ng tao yan. Hanggat meron silang makakapitan, hanggat meron silang makakain, mabubuhay at dadami po sila. So, for example po, galing po ako sa labas at papasok po ako sa loob ng company. Malaki na po yung possibility na carrier na po ako ng bacteria. So, para po ma-eliminate or mabawasan, kailangan ko pong sumunod sa rules na napapaloob po sa GMP or Good Manufacturing Practices bago pa po ako makarating sa loob ng production area. So, kung galing po ako sa labas, kailangan ko po magpalit ng sapatos, kailangan ko po magpalit ng damit, kailangan dumaan po ako sa proper hand washing, proper sanitizing, at syempre, kailangan ko rin po magsuot ng PPEs kung kinakailangan or yung tinatawag na personal protective equipments. So, yan po yung part ng individual personnel na katulad ko. Pagdating naman po sa loob ng area, need to follow scheduled cleaning and sanitizing. At maging sa mga equipments po ay may mga kanya-kanyang purpose para po ma-eliminate or para makontrol po ang mga bakterya. Just like what is happening now, kaya kung sakaya ma-eliminate at makontrol ang virus. Tayong mga tao ang isa sa pwedeng maging carrier nito. Simple lang po, kung walang pakalat-kalat, wala pong malilipatan ang virus. Isang way po yan para makontrol upang hindi na po dumami at kumalat pa ang virus. We need is to cooperate and pray. Para po sa mga individual person, sa panahon po natin ngayon, hindi po masamang maging maarte. Proper hand washing with soap or general good hygiene. Sobrang malaki po ang pwedeng maitulong nito. When you're in doubt, please stay at home. At huwag na po tayo magpabibo sa labasan. Mahirap pong mamatay ng walang kalaban-laban. Yung tipong mas gugustuhin mo pang makipagsuntukan, at least pwede ka makailag sa mga suntok. Hindi katulad sa virus na to, hindi mo alam kung saan at paano ka titirahin. Ingatan po natin ang mga sarili natin para mas maingatan po natin ang ating pamilya. Dahil po ang family, where life begins and love never ends. Okay, so punta na po tayo sa screen printing. Pero bago po ang lahat, gusto ko lang pong pasalamatan at i-shoutout ang mga kaibigan ko pong frontliners mula po barangays, municipality, from hospitals, maging yung mga kasama ko po sa trabaho na pumapasok. Sobrang mag-ingat po kayo. Gusto ko rin pong pasalamatan at i-shoutout ang Kitchen Lemon PH. Ito po siya. Maraming salamat po sa mga foods na pinapatikim nyo po. Ayan, kung gusto nyo pong matuto about cooking, sobrang simpleng mga tips pero siguradong mabubusog po kayo. Just follow and subscribe na rin po. Gusto ko din po magpasalamat at i-shoutout si Sir Gary Tapala. Ito po siya. Si Sir Gary Tapala po ay sandalan at tanungan na rin po ng mga gustong matutong mag-print. Sobrang na-overwhelm po ako sa pagbisita niya sa akin channel. So mga gusto pong matuto about screen printing. Kung wala po sa video ko ang ilan sa mga katanungan nyo, pwede nyo pong pasyalan ang channel ni Sir Gary Tapala. Especially kung may mga tanong kayo about graphic design, Photoshop, etc. Sobrang matulungin po niyan. Maraming salamat Sir Gary. And of course, gusto ko rin pasalamatan at i-shoutout si David Gan dahil sa tanong niya kung bakit ko gagawin tong video na to. Eto siya. Okay, so ang tanong po ni Sir David Gan ay, bro, it is possible that you can use one design on one screen using two colors. The first is water-based black ink and the other is white. The ink always gets clogged, so I end up removing the design and changing it to a new one. Need help. I also need help. No. So, yun po ang tanong niya. Medyo nosebleed pero ang sagot po dyan, Sir David Gan, the answer is yes, it is possible. Okay, so para po mas klaro sa iba, tatagalogin ko po yung tanong. For example, itong design na to, ang tanong niya po ay, posible daw ba na gamitan ng dalawang magkaibang kulay na pintura? For example, sa black shirt, ang gagamitin niyang pintura is white. Then sa white shirt, ang gagamitin niyang pintura is black. So, pwede naman po yun. Kahit ilan nga pong kulay ang gamitin niyo dito sa magkakaibang kulay ng damit, okay lang, walang problema. Basta alagaan niyo lang po sa cleaning para po maiwasan po yung clogging ng screen. So, yun po ang sagot. And lastly, so ito pa lang po yung sinasabi ko na takip process. Related din po kasi ito doon sa tanong ni Sir David. Kasi pwede kang mag-personalize kung anong kulay ang gusto mo sa design mo. Sa pamamagitan po yan ng pagtatakip ng clear tape. So, ito po yung clear tape, no? Usually, ginagawa ko po itong takip process sa mga personal use print ko. For example, yun sa mga binebenta kong damit, isang way din po para medyo makatipid ng konti. Applicable lang po siya kadalasan sa mga text na design or kaya sa mga character, katulad po nito. Yan, katulad po niyan. Mga word lang, mga character lang, no? Yung tipong may mga spacing na kayang takpan po ng clear tape, no? Pero pagka medyo critical na po yung mga design, ang advice ko po sa inyo ay i-separate nyo na lang po kada kulay para hindi po kayo mahirapan. Okay? Okay, so paano po ba magtakip? Sobrang simple lang po. Gamit po ang clear scotch tape. Ito po. Ayan po. Ang gagawin natin, itong isang screen na to, gagawin natin siyang dalawang kulay yung output niya sa damit. So, for example, yung tatakpan muna natin ay yung ito, yung nasa baba. Ang ititira natin is yung family. So, yan muna yung unang hahagodin natin. So, ang pagtatakip, yan. For example, ito yung band paper, ito po yung scotch tape. Yan. Tatakpan po natin siya harap tsaka sa likod, ha? Yan. Yan. Harap tsaka likod. Lalagyan ko lang ng band paper yung likod para mas nakikita nyo yung layout. So, tatakpan nyo po ng scotch tape harap at likod para ma-assure nyo na hindi tatagos yung pintura. So, after nyo ma-print ang family, babaliktarin nyo naman. Yung family naman ang tatakpan nyo ng scotch tape at ito naman ang ipiprint nyo. So, ganun lang po ka-simple yung pagtatakip. Ipiliin nyo lang po kung ano yung layout or yung design na gusto nyong ibahin ang kulay. So, ganun lang po. Maraming salamat. Tara! Isang mabilis lang!